LED circuit, at onting simulation using Multisim Live, no? Para makapag-test kayo ng mga circuits using another software. Ito nga yung online. Free lang to actually itong Multisim Live, but very limited lang siya kumpara sa full version ng Multisim. Ang problem lang kasi Multisim is napakamahal, but for basic applications, pwede nyo nang gamitin itong Multisim Live. Okay. So, announcements na sa Friday, ulit, ang tawag dito, asynchronous. Kasi marami pa akong video lectures on BJT, DC analysis, no? And then after nun, pag natapos na yung lahat, kasi wala pa yung isang example ng common base, meron pa tayong common emitter. I think 2 or 3 pa yung video lectures ko on BJT. So yun ang magiging asynchronous on Friday. And then next week, Friday and Monday, so Wednesday next week, yun yung ating pre-finals. Okay, so ang coverage nun is all about optoelectronics, BJT, and ano pa ba yung napag-aral natin? I-announce ko na lang doon sa GC natin kung anong coverage ng pre-finals natin. Okay, and then yung pinaka-last part ng discussion natin for the semester is on FET, no, field effect transistor. So puro synchronous yun sa starting ng next week. So probably mga December, yung all about FET or field effect transistors. So panoorin niyo yung mga videos ko nung BJT kasi yun yung isa yun sa mga i-exam natin midterm, no. Kung meron kayong question doon, tanungin niyo lang ako, no. And yung reference na ginamit ko rin naman doon is book ni Boylestad. So kung meron kayong gustong i-review ulit, nandun naman siya sa book ni Boylestad. Okay? So dito pa rin tayo sa optoelectronics, no? With LEDs, no? Alam natin yung LEDs, these are light emitting devices. So meaning kapag may dumaan na kuryente sa kanilang terminals is mag-exhibit ito ng ilaw or photons. Okay? Ang tawag doon sa property na yun is that's what we call electroluminescence. Basically, it's just a property of any device na kapag may dumaan na kuryente or nag-apply tayo ng voltahe in between its terminals, ay magpo-produce ito ng ilaw. So yun yung tinatawag na electroluminescence. Okay? Ang LEDs kasi, it may emit 2 types of light. So ang first type of light is what we call, sa whiteboard natin sulat. Nalagay muna ako ng blank dito sa PowerPoint. Sa PowerPoint na ako magsusulat kasi mas na-delay yung yung whiteboard eh. Talaga. Mag-end. Yung PowerPoint ko naman ang naglulok. Okay, insert lang muna ako dito ng isang blank. Ayan, so para masulatan ko siya. Mas okay kasi dito magsulat sa PowerPoint. Yung whiteboard sana maganda kaso nagkahang siya eh. Okay, so the first type of light, number 1 is what we call non-coherent. Non-coherent light. So these are types of light. Ano ba ibig sabihin ng non-coherent? So non-coherent meaning, remember ang different colors have different wavelengths, have different frequencies. Therefore, they can also have different phases. For example, meron tayong, let us represent it as a waveform. So let's say may sine wave ng red na color. Okay? So pag sinabing non-coherent, they are out of phase. So yung Greek letter na phi, ito. Okay.
Yan. This is Greek letter phi. It represents the phase. Phase meaning, kailan ba magsisimula yung waveform natin? Sa 90 degrees ba? Sa 180 degrees? Sa 45 degrees? So let's say ganito yung isang waveform pa. Nagsimula siya at 90 degrees. Ito yung 90 degrees, di ba? So ganyan. So masasabi natin na yung unang waveform, yung nasa taas, at yung nasa babang waveform na nasa baba, pareho silang sine wave, but they are out of phase by 90 degrees. Okay? Ganyan na nangyayari sa non-coherent light. Yung mga waveforms ng light natin, hindi sila pantay-pantay or hindi inline yung kanilang phase. So posibleng nag-start siya at 90 degrees, posibleng yung iba nag-start at, let's say, 45 degrees. So dito siya nagsimula. Okay? So hindi pantay-pantay. Since hindi siya pantay-pantay, in terms of mathematics, no, waveforms na ang total ng isang waveform or dalawang waveform rather is the total of its instantaneous voltage. So plain and simple, ganito yan. So let's say ito yung isang waveform at ito pa yung isang waveform na hindi pantay. So 90 degree out of phase. So kung ano yung katapat niya sa baba, i-add mo yan. So let's say this is 10 volts. Ano yung katapat niya sa baba? 0. So ang total nila is 10 volts. Okay? So let's say this is 9 volts. Anong katapat niya sa baba? Let's say this is 1 volt, for example lang. So that is 9 volts plus 1 volt is equal to 10 volts. Okay. But what if negative na? So posible na tayo magkaroon ng minus. So dito. So ito katapat ng negative. Let's say 1 volt. Let's say this is 1 volt and let's say this is negative 8 volts. So pag inad mo yan, 1 minus 8, that is negative 7 volts. Okay? So ganun na kasimple, no? Yung mga waveform, ina-add natin yung mga instantaneous values nila. Okay? Dahil out of phase sila, hindi sila nagre-reinforce with each other. Ang tawag doon ay non-coherent. Okay? Ganito ang itsura ng non-coherent light. Papakita ko sa inyo. So dito. Ito. Teka. So di ba ang halimbawa ang isang bumbilya, kagaya niyan. Kapag sinaksak natin siya sa socket tapos tinurn on natin yung switch, iilaw siya in all directions, di ba? So kumbaga parang sumabog yung ilaw, hindi siya nakakoncentrate in one direction. Yun ang tinatawag na non-coherent light. Sabog yung ilaw in all directions. Okay? So bakit sila sabog in all directions? Dahil hindi sila in phase. So yun yung non-coherent light. Yung pangalawa, of course, number 1 is non-coherent. Number 2, of course, is coherent light. So number 2 is coherent light. Ang coherent light is kabaliktaran ng non-coherent light. So they are in phase with each other. So assuming na pantay sila, no, nag-a-add up sila. So they reinforce the values of each other. Actually, hindi lang dalawa yan, no, ang present na waveform sa isang photon or light wave. No? It may be more than 2 waveforms ang present. So since in phase sila, remember kapag ang mga waveforms nagsabay-sabay, ina-add natin yung instantaneous values. So for example, ito, let's say this is 10 volts. Yung katapat niya, let's say this is 5 volts. So magre-reinforce sila. Ang total nila, 10 plus 15, 10 plus 5 is equal to 15 volts. So dito naman sa negative half cycle, let's say this is negative 10 volts. Let's say this is negative 5 volts. Magre-reinforce sila to negative 15 volts. So magpuproduce sila ng isang mas malaking sine wave na may mas malaking value. So 15 volts positive and negative 15 volts positive. Nag-reinforce sila.
So with this reinforcement, yung ilaw ngayon, hindi na siya nag-scatter or hindi na siya sumasabog. Okay? Nako-concentrate lang siya in just one direction. So isang example ng coherent light is yung tinatawag na laser. So yung mga laser pointer, di ba siguro nakita naman kayo ng ano, let's say, ito, laser light. Yan. So that's an example of coherent light. So meron lang siyang isang direction. Okay, kasi na-concentrate siya in that direction. Yes? Ano po, hindi po naka-share screen. Ay, okay, thank you. Ulitin ko yan. Ay, oo nga. Ba yan? Sorry. Ayan, ulitin ko na. So yung, siguro yung non-coherent. No? Yung non-coherent light, no, hindi siya in phase with each other. So i-redraw ko na lang dito. No? Just in case na hindi ko siya na-share kanina. So non-coherent, ganito. So let's say ito, isang waveform. Tapos let's say out of phase ng 90 degrees. Hindi pantay. Phase is the position of the waveform in terms of angular displacement. So kung nasaan ba siya? Nasa 0 degrees, nasa 90 degrees, nasa 45 degrees. So masasabi natin na itong dalawang to, they are out of phase by 90 degrees. So since out of phase sila, di ba yung mga instantaneous values, ina-add natin siya. The tendency ng hindi pantay na waveform, hindi sila nagre-reinforce with each other. So kaya nangyari, sabog yung ilaw. So kumakalat. No? That is one example of non-coherent light. Okay, hindi siya nakakoncentrate in one direction. Yung pangalawang klase ng ilaw, yung tinatawag natin na coherent light, ganito yung nangyari. So ito yung isang sine wave, for example, ng let's say red light. Another example is ito. So, posible silang magkaroon ng magkaibang value. Yung isa 10 volts peak, yung isa naman ay 5 volts peak. Pero since they are in phase, ibig sabihin pantay na pantay yung kanilang position, kapag nag-add up yung kanilang instantaneous values, tumataas pa lalo. So, let's say this is 10 volts and this is 5 volts. So, kapag in-add mo yan, meron kang 15 volts. Let's say itong negative peak mo naman, meron kang let's say negative 10 volts, ito yung negative 5 volts, magkakaroon ka ng total ng negative 15 volts. So what happens is, kapag sila ay naka-align with each other, nagre-reinforce yung kanilang mga values. So in turn, magkakaroon ng total na sine wave na ganito, na may value na 15 volts peak at negative 15 volts peak sa negative half cycle. So yun nangyari sa coherent. Nagre-reinforce sila with each other. No? So one example of that is yung tinatawag na laser. So yan. So kung makikita niyo yung laser, yan. No? Diretso lang ilaw, isang direction, nakakoncentrate lang siya. So this is one example of coherent light. Okay, so isang direction lang. Dahil in phase lahat ng waveform na nasa loob ng ilaw natin. Ano nga ba ibig sabihin ng laser? So, siyempre napanood natin to, di ba, sa mga palabas, lalo na sa mga science fiction, yung mga laser na laser gun, mga ganun, no? So, totoo yun, may ganun. Na pwedeng makapanakit ang laser. No? Pinapangkat nga ito ng steel, pinapangkat ito ng plastic, pwede siyang maka-burn. Okay, laser. But anong ibig sabihin ng laser? Laser stands for light amplification by stimulated emission of radiation. Yan ang ibig sabihin ng laser. Ayun pala yun, no? Para sa hindi pa familiar kung ano ibig sabihin ng laser. No? Actually, ang laser napoproduce yan using a laser diode. Di ba yung LED, meron siyang P-type at N-type na parang ano din, parang diode din na magkadikit. Pero ang LED kasi, ibalik natin doon sa LED para ma-recall nyo. Ang LED, yan, di ba ganyan yung LED? Meron kang semiconductor sa gitna, may semiconductor chip, meron kang anode at cathode. Tapos ano siya, may naka-expose na surface.
Kasi pag nag-recombine yung hole tsaka electron, it will produce heat and it will also produce light. Okay? Sa laser diode naman, similar sa construction ng normal na LED. Okay? Actually, yung laser diode is also an LED that produces lasers. So ang ginagawa niya, meron siyang small chamber dito. Let's see kung may makita akong sa Google na para mas maganda yung visual. Laser diode. Ayun. Yan yung laser diode. Ito man. Yan siya. Yan. So yan yung kanyang material na ginagamit. Aluminum gallium arsenide, yung P-type material. Meron ding aluminum gallium arsenide na N-type material. So mas madami dito yung holes, dito naman mas madami yung electrons dito sa kabila. So nangyayari ngayon, no, pag forward bias mo siya, what happens is yung electron nagba-bounce back and forth dito sa loob ng laser diode. So habang nagba-bounce back and forth yung electrons na yon, no, tumataas ang kanyang kinetic energy. Okay? And then lumalabas siya dito sa gilid, no, to form a laser light. Light amplification, ibig sabihin tumaas yung value or amplitude ng light ng photon, stimulated emission of radiation. So ini-stimulate yung electrons dito. Na nagba-back and forth sila dito sa small chamber na nandito sa loob ng laser diode. So yun ang laser. Okay, still part of optoelectronics yung laser natin. Ang laser diode can also be biased kagaya ng pagbabias nating LED. Ito wag na wag niyo kakalimutan. Wag na wag kayong mag-connect ng LED na direkta sa isang power supply. So let's say may baterya ka 9 volts so kagaya nito. Ayan, 9 volts. Tapos direkta mo yung LED sa kanyang terminal. So ba ganyan. Kundi dito sigurado. Bakit? The question is, iilaw ba siya? Yes, iilaw siya, pero for a moment lang, mamaya-maya mapupundi na siya. Bakit? Kasi hindi niya nalimitahan yung kuryente. So kapag nagde-design tayo ng LED circuits, always take into consideration na meron tayong series limiting resistor. So yan yun. So last time, diniscuss ko sa inyo kung paano siya ika-calculate, di ba? So usually, nasa 10 to 25 milliamperes ang kailangan ng isang LED. Ito yung mga commercially available. Ibig sabihin, mga nabibili nyo sa tindahan. Ito yung usual na kailangan na kuryente. Commercially available LEDs. Yan yung kailangan na kuryente. Mamaya magpapakita ko ng example dito sa multi-sim live. No, kapag tinataasan natin yung series limiting resistor, hindi na iilaw yung LED natin. So gagamit din ako ng potentiometer. No? Ano nga lang, simulation nga lang, no, dito sa multisim. Pero meron tayong actual na LED circuit, simple LED circuit. No? So last time, pinakita ko rin sa inyo kung paano i-test yung LED using an analog multimeter. Okay? Saan na tayo? Ayan. This is called the radiation pattern. Radiation pattern is not only applicable with optoelectronics, it's also applicable with antennas. So tatandaan niyo yan, radiation pattern. Kasi ang light energy is similar to electromagnetic energy. Light energy are called photons, while electromagnetic energy are wireless radio. No? Radiation or radio. Ito yung mga electromagnetic energy na tinatransmit natin to free space kagaya ng FM broadcasting, AM broadcasting, cellular communication. So anything na tinatransmit natin via wireless media is in the form of electromagnetic energy. So ito yung electric field, ito yung magnetic field. So 90 degrees sila with each other. We call this transverse. Okay, and then magdediretso siyang ganyan. So this is the direction of propagation. So 90 degree with each other electromagnetic energy. Light naman, in turn, is wala siyang electric field, wala rin siyang magnetic field. So this is purely light energy. Okay, but they travel in similar manner. So ibig sabihin, EM waves or electromagnetic waves are similar in terms of radiation pattern sa light energy. Okay?
Radiation pattern is just, pwede niyo isipin niya na ano bang nasasakop ng ilaw. Parang ganun. So, anong nasasakop ng ilaw? So, in this case, dito sa ating example, this is more of directional. At dito sa example na to, no? So, this is directional. Pag sinabing natin directional, nakatutok siya sa isa lang direction. Pag sinabi natin omnidirectional, ibig sabihin niya, yung radiation pattern niya, kalat, so 360 degrees in all sides, nag-radiate siya. But in this example, it's called directional. Okay? So basically, this is what we call the line of shoot. Kasi doon nakatutok yung ating light beam na tinatawag. The light beam. Okay? Ang radiation pattern, pinapakita dyan kung saan malakas ang radiation ng isang LED for this, in this example, or ng electromagnetic wave or ng antenna. Okay? So ibig sabihin lang nito, dun sa shaded part, no, diyan nakakoncentrate yung power na ini-emit ng ating LED. So that's what we call the radiation pattern. Okay? Yan. We have a few parameters that we need to understand in terms of LED. Hindi pala basta-basta LED lang, napailaw mo, ganun na yun. No? Meron pa siyang mga iba-ibang parameters. But for simple projects, napailaw mo LED, nakadesign ka ng simple LED circuit, walang problema. But when you're designing an LED para sa isang malaking circuit, so marami kang i-consider. No? Meron pa palang datasheet ang LED. No? But in general, yung 10 to 25 milliamperes, accepted naman siya. But for this particular LED, sa example ko, meron siyang datasheet. May specific model siya. Ano bang model na ito? I forgot yung kinuha kong model na example. Anyway, nasa book ito eh. I-check nyo na lang doon. But ang importante kasi dito, yung mga optical characteristics na tinatawag. Okay. So what is radiant intensity? It's represented as I sub E. Okay, na small letter. Wag kayong malilito dito kasi yung letter I, ginagamit yan for current, di ba? Kuryente. But in this case, ginagamit siya for radiant intensity, I sub E. And also yung I sub E na maliit na yan, in AC analysis, that is also used for AC emitter current. So I hope alam niyo yung emitter-based collector based on sa video lecture ko. Pag small letter kasi yung subscript, AC parameter yan. Pero sa ngayon, ginagamit natin siya for radiant intensity. Kaya huwag kayong malilito. Huwag kayong malilito sa I sub E na yan. Okay? Hindi ko alam bakit ginamit pa yan. May kapareho na I sub E. I don't know. Yan yung ginawa ng mga engineers na nag-develop ng BJT tsaka nitong mga LEDs. Okay. Ang radiant intensity is the output power per steradian. Ano ba yung steradian? Andun yung word na ano eh, ste and then radian. Yung radian, alam natin, no? But for those na hindi pa alam kung anong radian, meron tayong circle. Okay. Meron tayong center ng circle, which is this one. Okay. And then we have this part. Okay. Etong parte na to, kung kasing haba din daw siya ng radius, let's say the radius is equal to 1 centimeter. Okay? And then the length of this one is also equal to 1 centimeter. Yung angle down na na-form nila, which is this one, is equal to 1 radian. Yun ang radians. Okay? So tatandaan niyo yan, no? Kapag kasing haba ng radius, yung length doon sa side ng circle natin, ang napoproduce na angle nila is called 1 radian. Okay, ano naman yung steradian? Steradian is just a 3D version ng radian. So ganito yan. So meron tayo, ang 3D version ng circle is a sphere, di ba? So sphere yan, spherical. So ganito daw.
part of this one, ito, yung nasa gilid ng sphere natin, kapag ang area daw niya ay r squared, ang angle, ang solid angle na na-form nitong conical shape na to, this is called steradian. Ito, may angle sa loob niya. So that's called steradian. Okay, so bakit steradian yung ginamit dito sa datasheet ng LED, dun sa radiant intensity? It's because kapag umilaw na may LED, hindi lang two-dimensional yan. Hindi lang basta X and Y yan. Meron pang Z component yan, di ba? So 3D or three-dimensional siya. Merong X, merong Y, and merong Z component. Okay? Kaya steradian yung ginamit na unit dito for radiant intensity. Output power daw kada steradian. Okay? So that's the radiant intensity. Okay? So other optical characteristics ng mga LEDs, you have the peak wavelength. So peak wavelength, yan yung pinakamahabang wavelength na pwedeng maabot ng LED na yun. Okay? Kasi ang red, kung mapapansin nyo, or the other colors, ito. Yan. For example, yung yellow. Yung yellow na yan. No? Yung yellow na yan is strongest at, let's say, probably 580 siguro yan, no? 580 nanometer. Pero, meron pa rin yellow na nag-i-exist at 600. May yellow nag-i-exist pa rin at 550. Pero mas mababa lang yung value. So, ibig sabihin yan, sa isang yellow na LED, for example, hindi lang basta-basta 580 nanometers ang dumadaan dyan. Pwede ring dumaan yung 600 nanometers. Pwede ring dumaan yung 550 nanometers. Pwedeng dumaan, for example, ng 570 nanometers, kulay dilaw pa rin siya. Okay? But, paano ba nagbabago yung wavelength na yan? Yung wavelength na yan, nagbabago, depende sa kuryente na dumadaan. No? Doon sa LED natin. So, in this example, kapag ang kuryente natin ay 100 milliamperes, yan yung pinakamataas na wavelength. Okay, yan yung pinakamahaba na wavelength. Okay? Next, the spectral half-power bandwidth. So pag sinabi kasi nating half-power bandwidth, it corresponds to negative 3.01 decibels. So don't worry. Next sem nyo ba yung principles of communications? Kung aabot pa tayo ng principles of communications sa next semester, i-discuss ko yung decibels na yan. Ibig sabihin nito kasi, pag umabot siya sa ganong bandwidth, mangangalahati yung power. Yun yung tinatawag na half power bandwidth or yung 3 decibel point na tinatawag. Anyway, i-discuss yan pagdating ng principles of communication. So all of the others, I think very self-explanatory naman. So yun yung dalawang importante. Yeah. Peak wavelength and the spectral half power bandwidth. Kasi kailangan natin malaman, mga lahati na pala yung power nito kapag naabot na yung ganitong bandwidth. But yung bandwidth in terms of optics is in terms of nanometers pa rin. Ang bandwidth in terms of communications, naka-hertz. Okay, tatandaan nyo. Bandwidth in terms of communications ay naka-hertz. Bandwidth in terms of optical electronics, kagaya nito, is in terms of nanometers. Okay, ano ba yung bandwidth? Ano yung bandwidth na yan? Bandwidth is the set of frequencies sa isang channel, of a channel for a signal. So let's say meron kasi tayong dalawang bandwidth. Yung una, pag sinabing channel is actually range of frequencies allotted to a specific station. So let's say, for example, meron kang 10 kilohertz, the lowest lowest frequency, and let's say 30 kilohertz yung highest frequency. Let's say yan yung channel mo. Let's say this is channel A. Yan. So anong range of frequencies mo for that channel? That's 10 to 30 kilohertz. Yun yung range ng channel. But what is the bandwidth of the channel?
The bandwidth is just equal to highest frequency, well, highest frequency minus the lowest frequency. So basically, this is 30K minus 10K. So ang bandwidth ng channel A natin is 20 kHz. Yun yung bandwidth ng channel. Yung channel, yan yung dinadaanan ng signal. Okay, yan yung dinadaanan ng mga waveforms. Okay? So one example of a channel is yung mga channel ng radio stations natin. So 96.7, that's the carrier frequency. Meron siyang guard band na 20, sidebands na 20 kHz. So yun yung dinadaanan ng signal. But what about the bandwidth of the signal? The bandwidth of the signal is the set of frequencies assigned to the signal. Halimbawa, ang range ng voice frequency, boses ng tao, is from 300 Hz to 3,000 Hz. Ang boses ng tao, yung frequency ng boses natin, nagfo-fall sa pagitan niya. So what is the bandwidth of the voice frequency? Ganun din, highest frequency minus lowest frequency. So that is 2,700 Hz or 2.7 kHz. So nakuha niyo yung difference between bandwidth ng channel, bandwidth ng daanan, at bandwidth ng dumadaan. Okay, bandwidth ng dumadaan. Okay? The channel, yung dinadaanan, yung waveform or yung signal, yan yung dumadaan sa channel. Okay? Ito naman, in terms of optics, no? Ito daw yung bandwidth in terms of nanometer. No? Pwede natin makuha yan in terms of lambda is equal to C over F. Okay? So, i-divide mo yung frequency natin para makuha itong lambda. Ito yun. Okay? Diyan daw nangangalahati yung power ng ating output for that particular LED. I just forgot kung anong model itong kinuha. Anyway, nasa book naman niya. Makikita niyo naman. So, that's the spectral half power bandwidth. Okay, next. Another parameter of LEDs is what we call irradiance, represented by H. But don't be confused with this again kasi yung H ginagamit din to for a magnetic field. Sa ngayon, hindi siya ginagamit as magnetic field. Ang usapan natin ngayon, optoelectronics. So, sa electromagnetics yan anyway. So, irradiance H. Ano ba yung irradiance na yan? The power per unit area at a given distance from an LED expressed in milliwatts per square centimeter. So, halimbawa, ito yung LED. Natin. Ito yung LED, so top view. So, let's say within 0.5 meters. Yeah. It will form a circle, di ba? Bari na lang, circle yung na-drawing ko. Okay? So, ika-calculate niyo yan. That's milliwatts per square meter. Habang lumalayo yung area from the source, which is your LED, lalong humihina yung irradiance natin. Lalong lumalabo yung ilaw. Pero habang lumalapit siya dun sa source or sa LED natin, lalong lumalakas yung irradiance na tinatawag. Okay? So, ang formula natin dyan is I sub E, which is the radiant intensity, no? Divided by d squared or the distance squared. Okay. So, calculate natin ito. Yan. So, example, from the LED data sheet in figure 3-31, so ito yun. Ito yung mga, ang data sheet kasi usually may mga diagram yan na kabilang. So ito, kabilang dun sa datasheet ng sample na LED na pinagkuhanan ko. Determine the following. Find the radiant intensity at 900 nanometers if the maximum output is 15 milliwatts per steradian. So, ang maximum output daw, ang pinakamataas is milliwatts per 15 milliwatts per steradian. So, titignan natin dito. Yeah. So, dito sa graph from the datasheet. So, ang y-axis, nire-represent niya yung radiant intensity.
normalized. Ano ba ibig sabihin ng normalized na yun? Normalized kasi, or normalization is the process of uh, expressing values into standard values. Ang pinakamataas mo, 1. So ganito, halimbawa, ito natin lagay. Halimbawa, let's say 10, 5, 3. Meron kang tatlong values. So 10, 5, 3 regardless kung voltahe ba yan, kuryente or whatever. No? So kung papansin natin, ang pinakamataas ay 10. Pinakamababa ay 3. To find the normalized value, you divide the number by the highest one. So anong normalized value ng 10? That's 10 over 10 equals 1. Anong normalized value ng 5? So that's 5 over 10 equals 0.5. Anong normalized value ng 3? 3 over 10 is equal to 0.3. So these are what we call the normalized values. So ang pinakamataas na normalized value ay 1. Para meron kang standard value na gagamitin. So regardless of kung anong talagang actual value niya, we can simplify. Yun ang importance ng normalization. We can simplify the representation of the data. So kagaya nito. Yan. So yung 1 na yan, tignan mo, yung pinakamataas, kung po-project natin siya sa kaliwa, ang value niya ay 1. Yan yung pinakamataas. That corresponds to, anong value na yun? 15 milliwatts per steradian. Okay, yung value 1 na yan. Okay, so in that way, na-simplify natin yung graph natin. 1 na lang yung magiging value ng pinakamataas para sa y-axis. Sa x-axis naman, this represents the wavelength. So, pahaba ng pahaba. From left to right, pahaba ng pahaba yung wavelength natin. Okay, so ano yung question? Find the radiant intensity at 900 nanometers. Asa yung 900 nanometers? So, hanapin natin. Ito si 900. I-project lang natin siya pataas. Okay. So, i-project natin pa kaliwa. Mag-approximate lang tayo dito. Kasi hindi ko makita yung talagang actual. So, probably that's 0.78 siguro. Yung value niya dito. So, probably that's equal to 0.78. Pero ang tinatanong dito, radiant intensity. Ano bang unit ng radiant intensity? So, unit ng radiant intensity, output power per steradian. So, milliwatts per steradian or watts per steradian. Okay? So, ang pinakamataas ay 15 milliwatts per steradian. Kapag 0.78 yung normalized value, ano kayang corresponding na radiant intensity? So, madali lang yan. Balik natin doon sa kanina, sa example ko kanina. Yan. So, let's say, alam mo na 10 yung pinakamataas. Tanggalin ko itong mga value na yan. 10 yung pinakamataas. Binigyan ka ng 0.2 na normalized value. What is the corresponding radiant intensity at 0.2? So what you will do is i-multiply mo yung highest value by the normalized value. So ang actual na value nito is 10 times 0.2 is equal to 2. Kung yan ay radiant intensity, that's 2 milliwatts per steradian. So balik tayo doon. Yan. So that's actually 0.78. Let's say 0.78. Paano mo makukuha yung corresponding radiant intensity at a normalized value of 0.78? So gagawin mo lang, multiply mo yung pinakamataas, which is 15 milliwatts per steradian, times 0.78. So this is equal to 11.7. So this is roughly around 11.7 milliwatts per steradian. So ibig sabihin yan, yung 0.78 na normalized value walang unit yan. Ha? Walang unit. Okay? So kapag minultiply mo siya dun sa milliwatts per steradian times unitless, ang magiging unit niya ay milliwatts per steradian.
So ang corresponding radiant intensity daw at 900 nanometers is 11.7 milliwatts per steradian. Okay? What if, so dagdagan natin, let's say, what is the radiant intensity at 1,000 nanometers? So titignan mo dito, this is 1,000. Ano yung katapat niya sa kaliwa? It's just equal to 0.2. So para makuha mo yung corresponding radiant intensity niya, yung pinakamataas, multiply mo doon sa normalized value. So this is equal to 3 milliwatts per steradian. So ganun lang kadali. Okay? Tandaan nyo yung normalized value. Next, the forward voltage drop of A4 I sub F equals 20 milliamperes. So ano daw ba yung voltahe ng LED natin kapag yung kuryente niya ay 20 milliamperes? Lagyan natin dito. So 20 milliamperes. Etong second graph natin, this is what we call a semi-log. Semi-log. Semi-logarithmic graph. Bakit? Kasi yung y-axis natin is normalized value, hindi naman naka-logarithm. X-axis natin ay naka-logarithm. No? Ano ba yung logarithm? So, let me pull up my calculator. Just to review, no, just in case hindi nyo pa alam kung ano yung logarithm. Logarithms are actually used to express yung mga very large values, no? Or very small values. So let's say, may logarithm dito. Let's say 8. Yan. Lalagay na ako mga random numbers na malaki. Yan. So 850 billion logarithm. Oh. Kita nyo? Yung 850 billion, 213 million, 412,885, nung kinuha mo yung logarithm, naging 11.9 na lang siya. Ibig sabihin, logarithms are used to express very large numbers into smaller ones para mas masimplify. So let's say very small numbers naman. Let's say 0.00000. And sobrang liit na yan. Kunin natin yung logarithm niya. So that's -9. So para ma-simplify yung mga extremely large and extremely small numbers, ginagamit natin ang logarithm. So kagaya nito. Yung x-axis natin, naka-logarithm yan. Bakit? Kasi kung hindi natin logarithm yan, hindi kasya dito sa PowerPoint na to yung value ng forward voltage kasi masyadong malawak yung range. So para makompress natin yung range, kinukuha natin yung logarithm ng kuryente. So this is what we call a semi-logarithmic scale or semi-log scale. Okay. Ano yung tanong? Forward voltage drop IF equals 20 milliamperes. So yan, madali lang. 20 milliamperes, this is 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Okay, so 20 milliamperes daw. Ano daw yung forward voltage drop niya? So ipo-project na natin pakaliwa. So that is roughly around, kasi ito yung 1.3. Siguro mga 1.22. Let's say mga 1.22 volts. Okay? But in the examination, papagawa ko sa inyo is ira-round off siya. Kasi nga dito sa graph ng mga na available sa mga datasheet natin, hindi naman natin ma-eksakto kung ano yan. So halimbawa, ganyan yung sagot, 1.22. Ang rounded off value niyan is, let's say kung whole na, siguro kung one digit yan, 1.2. Ira-round down natin. Okay? So depende dun sa ibibigay ko sa inyo sa exact kung round off to 1 decimal place or 2 decimal places, so on and so forth. So ibig sabihin yan, nung 20 milliamperes daw yung dumadaan na kuryente sa LED mo, ang voltahe niya is 1.22 volts. What if ganito? What if ang dumaan daw sa kanya ay 30 milliamperes? What will happen to the voltage? So medyo tumaas ng konti. Let's say 1.28. Okay? So may effect yung kuryente dun sa forward voltage ng LED. Also with regular diodes, ganun din. So habang tumataas yung kuryente, there's a possibility na tumaas din yung voltahe. Okay?
May isang tanong. Radiant intensity for I sub F equals 30 milliamperes. Magkakaibang graph to Magkakaibang graph yan. Ito naman, ang tawag dito ay log-log scale. Log-log scale. So yun ang totoong pangalan niya. Hindi joke yun. Log-log scale. Kasi logarithmic yung y-axis, logarithmic din yung x-axis natin. So yan. So ginagamit natin logarithm again para makompress yung mga values. Kasi kung hindi natin kukompress yan, hindi kasya dyan. No? So ano yung tanong ulit? Radiant intensity I sub F equals 30 milliamperes. Madali lang, titrace nyo lang yan. No? 30 milliamperes. 30. So let's say 10, 20, 30, 20. Ito yung 30. So this is, project lang natin papaganon. 1, 2, 3, 4 point something. Probably nasa 4.5. 4.5 milliwatts per radian. So ibig sabihin yan, yung kuryente din daw, no, merong effect doon sa radiant intensity. Ibig sabihin yung power, milliwatts, kada steradian, solid angle. No? Nagbabago din daw, depende sa kuryente. So habang tumataas na ganyan, yung kuryente natin doon sa LED natin, yung power per steradian ay tumataas din. So may effect. Okay? Ayun, I think yun yung hindi natin. So siguro i-demo ko na lang muna itong LED. Okay. So I have here, i-share ko tong camera. So kasi medyo mga 3:30 may kailangan umalis ako. Ang camera. Yan. So I have here a power supply. Although kahit yung regular na 9-volt battery kagaya niya, pwede rin mag-power ng LED. So how do we construct a basic LED circuit? Napakadali. Meron akong 1 kilo ohm na resistor dito. This is 1/4 watt. Hindi ko lang kung nakikita nyo. Data gumagana yung mga ginagawa ng vlogger. Ganyan. Yan. So, anyway, 1 kilo ohm to. Kasi wala ako, hindi ko na siya kinumpute na para mapakita ko lang sa inyo. Pagbuo ng isang basic LED circuit, napakadali. So, itong LED natin, itong color green. So, ang threshold nito is 1.8 volts, diba? So, kailangan ng at least 1.8 volts para siya umilaw. So, yung mahaba, yan yung anode, yung maikli, yan yung cathode. So, i-connect ko siya dito sa breadboard in this manner, kapag ganyan. Okay, papaganyan. Hindi pwedeng pa ganito, Hindi pwedeng pa ganyan. Kasi lahat ng ganun connected. So, magiging shorted yung dalawang pa. Kailangan magkahiwalay. Kasi yung kada row natin, series limiting resistor. Di ba kanina may R sub S dun sa circuit na pinakita ko? So, isi-series ko siya dito. So, connect ko siya doon. So, this is just a basic LED circuit. Isang series limiting resistor, isang LED. Ito yung anode, I think. Anode na yan. Yung anode nasa kaliwa. Okay. Meron akong power supply dito na DC. Sinet ko siya at 9 volts. So, dito, itong channel na ito nga gamitin ko. So, we have positive. Iko-connect ko siya dito. Okay. And then, iko-connect ko yung negative dito sa part na ito. Okay. You have a basic LED circuit. So, yung pinasok mo ay 9 volts DC. This is DC, Ang threshold nito ay 1.8. So, pasok. Kung mapapansin nyo, hindi ko mawari kung ano, no, medyo malabo sa inyo. Dito kasi sa light, malabo yung ilaw ng LED. Kasi yung resistor ko masyadong mataas, so 1 kilo ohm. Kailangan niya ng mas mababa sa 1 kilo ohm para mas maliwanag. So yung ilaw nito, ng LED natin scalat, kaya this is non-coherent light. Okay? So papakita ko sa inyo simulation nito sa multisim. Saka na itong 7 segment. Multisim, napakadali lang gamitin itong multisim. Tsaka libre itong multisim na ito. I-share ko lang. Limited nga lang siya.
yung Multisim Live. Yan. So, punta lang kayo sa multisim.com, sign up for free. So, meron naman akong account na kaya lalagin na lang ako. So, this is a circuit simulator na online. So, medyo mabagal lang yung internet ko kaya. Ayan. So, I made a circuit kanina. Pero siguro gawa na lang akong bagong circuit na para mas masundan ng iba. So, dito lang nakikita nyo, create circuit. Create nyo lang. Okay. So, ito yung pinaka-workspace natin sa Multisim Live. So, nasa kaliwa yung mga parts. Mamaya yung mga parameters or characteristics lilitaw sa kanan. So, I will build an LED, basic LED circuit lang naman. So, kukunin ko muna yung LED. So, sa diodes, andun si LED. So, kung mapapansin nyo, yung symbol niya, may arrow palabas. So, pag dinouble click mo siya, lalabas yung properties sa kanan. So, let's say, kulay blue. Yan. Kulay blue. So, pwede kang pumili ng kulay. Okay. Maglalagay tayo ng series limiting resistor. Okay. So, let's say 1K. Yan, 1K na lang. And then, may adjust natin using a potentiometer. Maglalagay ako ng DC supply. So, DC voltage yan. Tataasan ko siya, gagawin kong 12 volts kasi ang threshold ng blue ay 5 volts, di ba? So, kailangan mas mataas sa 5 volts. So, let's say 12 volts. Yan. So, yan na yung mga basic parts ng ating LED circuit. Maglalagay akong switch din. SPST. So, single pole, single throw. Nandito sa switches. SPST. Switches are connected in series. Okay? Sa circuit. Kasi it will make or break the circuit. I-on or i-off yung circuit. Padadaanin ng kuryente or hindi. Kaya nakaseries siya dapat. So, nakaseries ang switch dito kay R1. Actually, pwede rin nandito sa harap ni R1. So, walang problema yan. So, connect lang natin. Dadrag nyo lang yon yung cursor, mouse natin. Dadrag nyo lang yan. So, i-connect natin lahat. Nangangalay kasi yung okay, nagko-connect natin to sa anode. Make sure itong positive nando sa anode. Kasi ang LED should be forward bias para siya umilaw. So pwede niyo itong gamitin doon sa ano niyo, sa project niyo. May light indicator na LED. Pwede. Ano pang kulang? Kulang ng ground. So lalagyan natin yung ground dito. So para makopy niyo 'yon, pwede niyo pindutin tong duplicate na button. So pag pinindot ko yan, nakopy na yung ground. Okay, so basic LED circuit. Okay. So para i-run natin siya, meron ditong play button. Yan, run the simulation. Yan. So hindi umiilaw. Bakit? Kasi naka-off pa yung switch natin, naka-open pa siya. So pag pinindot mo siya, mag-on, iilaw na yung kulay blue natin. Okay, let us now monitor the current. By the way, dito sa Multisim Live, mga tawag dito, mga parang nodes siya yung pagsukat ng kuryente at voltahe. But in reality, pag nagsusukat ng kuryente, naka-series. So anyway, hopefully sa second semester, kung mag-enroll kayo sa next semester, sa laboratory, ako na mahawak ng laboratory ng electronics. So probably simulan natin doon sa LEC 1 tsaka sa circuits 1. Baka siyempre puro online kasi yung probably videos yung tinuro sa inyo. Para sa limited face-to-face natin, siguro simulan ko doon sa una. Para marunong kayo magsukat ng kuryente, ng voltahe, mag-assemble ng circuit. Ayan. So, tingnan natin yung kuryente. I-insert ko yung ammeter dito. Ayan. So, tingnan niyo yung kuryente. So, that's 11.282 milliamperes. Okay, stop ko siya. Tandaan niya, 11.28. Bababaan ko ngayon yung resistance. Let's say, so dito pwede niyo i-type dito sa kanan. Let's say 560 ohms.
ano kaya magiging kuryente? So 11.28 tandaan nyo, binabaan ko yung resistance, anong mangyayari sa kuryente? Tumaas, naging 20 milliamperes. Okay? So, ibig sabihin, yung resistor, yung series limiting resistor, siya talaga yung kumukontrol ng kuryente na pumapasok doon sa ating LED. Okay. So let's say, taasan natin siya. Mataas talaga. Let's say, 10 kilo ohms. So 10K. Okay. O bakit hindi na umiilaw yung LED? Kasi sa sobrang taas ng series limiting resistor. So kahit naka-on siya, yung switch natin, hindi pa rin umiilaw yung LED. Kasi tignan yung kuryente, 1.1342. Usually sa commercially available na LED, 10 to 25 milliamperes ang kailangan para siya umilaw. So para makontrol natin yung kuryente, kailangan proper yung value ng series limiting resistor natin. So last part. Last two, teka. Tignan niyo yung gagawin ko dito sa switch natin. Yung switch natin, ipaparallel ko siya sa LED. Okay, ipaparallel ko siya sa LED natin. Tignan natin kung ano mangyayari. So ipaparallel ko siya. Okay. And then this one, gagawin ko siyang, let's say, 1K ulit. 1 kilo ohm. Okay. So, open ko yung switch na to mamaya. Okay. So, naka-on yung switch na to, ibig sabihin na forward bias yung ating LED kaya siya umilaw. Pero, tingnan nyo kung ano mangyari. Nung pinarallel ko yung switch at inon ko yung switch, anong nangyari sa LED? Namatay. Bakit? This is what we call short circuit. Sino-short out natin. Nagko-connect tayo ng low resistance path sa pagitan ng dalawang terminals. So in this case, sinort out natin yung LED. This is one way of turning off an LED or any electronic device. Sino-short natin yung element. Okay? So pag i-open ko ulit to, mabubuhay ulit siya. So this is what we call shorting out. Okay, last one. Sige, tapos natin ito. Gagamit naman ako ng potentiometer. Potentiometer is also a resistor pero variable. Ibig sabihin, pwede mo siyang pihitin para magbago yung kanyang resistance. Okay? Ito, potentiometer. Potentiometer, tatlo ang paa niyan. Usually, ang ginagamit lang natin yung dalawa. So kapag it's either gitna, kaliwa, or gitna, kanan. Okay? So para ma-vary mo yung resistance. So kapag dalawa lang ang gagamitin mo, i-short out mo yung dalawang terminal. So ito. Naku, masusok niya. So tatlo yung paa, di ba? So dalawa lang ang gagamitin ko, kaya i-short ko yung gitna tsaka yung isa. Okay? Next. So since na-short ko na yung gitna tsaka yung isang side, pwede ko na siya ngayong i-series dito. So yung potentiometer ko, siya yung magsisilbing series limiting resistor ng aking circuit. Okay. Yan. Save ko muna. Kailangan daw i-refresh yung browser. So yun ang problema dito no, doon sa online na simulator. So kapag medyo nagloko yung internet, yan, medyo magloloko din yung circuit. So yan, i-refresh ko siya. Okay. Dali ah. O hindi ata na-save. Nagbuko yung internet kasi. Ito na lang yung ginawa ko kanina. Yan, ito yung ginawa kong circuit kanina. So similar din to sa kanina pero kulay red naman yung LED na ginamit ko. Tanggalin na lang natin itong switch kasi napakita ko na sa inyo function ng pag-short out ng component.
So pag sinort out nyo siya, magsisiro yung voltahe niya, mamamatay siya. Okay? Okay, so ito, run simulation. So kung mapapansin natin dito, yung LED natin umiilaw ba? Tignan natin. Umiilaw siya eh. Pero, ayan pag in-off ko siya, yan, yung kulay gray, ibig sabihin nakapatay yan. Pag in-on ko siya, kulay pula, pero hindi siya ganun kaliwanag. So, palitan natin ngayon yung resistance nito. Yung potentiometer kasi nababago yung resistance. So, let's say 25%. So, 25% ng 10 kilo ohms ay 2.5 kilo ohms. Tignan natin kung ano mangyayari. So, milaw pa rin siya, pero mas maliwanag na ng konti. Okay? Okay. Pihitin ulit natin yung potentiometer. Let's say 10%. 10%. Ayan. So, mas maliwanag na siya kaysa kanina. Kasi yung series limiting resistor mo, mas mababa na. Nung bumaba yung series limiting resistor, tumaas yung kuryente. I-monitor natin yung kuryente habang binabago-bago natin yung resistance. Yan. Okay. So, nung ginawa kong 10%, which is 1 kilo ohm, yung series limiting resistor, 4.3 milliamperes yung dumadaloy. Okay, baguhin ulit natin. So let's say this is 5%. Nung ginawa kong 5%, tumaas yung kuryente. Okay? So taasan natin ngayon yung percentage. Let's say 50% yung kanina. 50%. Halos mamatay na yung LED. Kasi ang kuryente na lang dumadaan sa kanya is 869.7 microamperes. While ang kinakailangan ng mga LEDs ay nasa around 10 to 25 milliamperes. Yung kanina, nasa 8 milliamperes, umilaw na rin siya kasi medyo malapit na siya sa 10. Okay? So, isagad natin, let's say 1%. 1% of 10K is 100 ohms. So, yan, maliwanag na. At yung kuryente, tignan nyo, no? Yung kuryente, 42 ang taas. Ang taas ng kuryente. So, medyo taasan natin unti yung percentage. Let's say 15%, nasa 2 milliamperes, medyo mababa. Let's say 10. Okay? So, yun, isang way para natin ma-vary yung kuryente ng isang LED is by using a potentiometer. Ikot-ikutin natin siya. But usually, ang ginagawa natin dito, may potentiometer ka and then meron ka pa ditong isang resistor. Okay? So bakit? Kasi kapag nag-zero na yung potentiometer mo, it's like connecting the LED direkta dun sa ating supply. So mapupundi yung LED natin. Kaya to make sure na meron pa ring series limiting resistor kahit nag-zero na yung potentiometer, maglalagay ka pa dito ng isang fixed na resistor. Okay? Yung potentiometer, siya lang yung pagbago nung liliwanag ba yung LED or didiliman niya LED. So parang light dimmer na rin siya in this case. So one application ng potentiometer. Actually, napakarami pang application ng potentiometer. Hindi lang ganyan. Okay, may question ba tayo? So kunin ko muna yung attendance ha. So again, yung ating Friday would be asynchronous. Ipopost ko ulit yung yung video. I think 2 or 3 videos na lang yung on BJT. DC analysis ng BJT. November. Begin 24. Okay. I-share ko yung screen para for transparency.
Okay, so present naman I think lahat ng host. Okay, ang deadline natin dun sa pinaka-final project. So anyway, yung Friday, yung pasahan natin dito sa Google Classroom ay yung documentary requirements ko sa inyo. Ang submission ng actual na project, ang last ano kasi natin, ano nga ba yun? Check natin sa website. Palimutan ko. Last week natin ng first semester ay December 20 to 25. So yan yung finals week natin. Kaya ang submission nyo sa akin is December 20. Okay? Submission ng final project, yung buo na, December 20. So ipapacheck nyo sa akin dito sa school mismo. So, kung gumagana siya or hindi. Or kung sumasabog ba or hindi. Gagawin yung power supply. Okay? So December 20. May questions pa bago tayo mag-dismiss? I think wala namang questions. No? Okay. So just see you next meeting. Okay, bye.